Sa gusto niya nga dapat ingani. Pag mo nang masakitan mo, kay sometimes na-expect mo nga dapat ingani siya. Nalay isa di ang di niya mabuhat, masakitan di ka, ay dili siya ingana. Yo, what's up, people? Kumusta mo tanan? It's a great day. Og oras na po para sa lang edisyon sa atong Q&A portion. Mag-celebrate sa ko. Thank you very much for following sa baboy nga na Dimple. Dimple na din na bugas nga ni buto. Sabi na diya sa mga OFW na pampawala sa stress nila nga akong video. Thank you very much. Thank you. And of course, sa una nakadawat na ko ani, karon nakadawat na sa kuperting daghan na may gala. Naabi na ako nga unsa kalini, abi na ako kanang kuan ni siya kanang sudan. Kaya ako tanang initon ba i-microwave di man di ay. Mo ni siya ang gikan sa Korea. Oje na, oje na, sese di zo ni ah. Ano lang tono no? Oje zo na. Oh, malumanay ba? Di para sa hapon ba isog. Ori ra ito asa. Ori ra mo asa. Ora. Sila kay malumanay ng mga munang mga sikat ng mga Koreano kay malumanay. O sino na hubo na. Sige na hubo na. Salamat ani. Thank you. Thank you very much. Thank you. Thank you. Tapos manang upa sa ato po. Oh, ano na. Sige na sa Korea. And also, thank you very much. Gitagan na sa ko, wa pa ko naka-change oil, gitagan na po ko glaing o sa kagalon. Actually, duha ni sila. Ka PTT Lubricants Engine Oil. Okay, so napod sila engine oil sakyan. Engine oil sakyan na napoy sa motor kung 40. Nasa salamat PTT Lubricants, number 1 sa Thailand. Thank you. Kudri og Fighter 50 sa kakarton. Celebrate taon niya, inom taon niya karon taon inom data. Ipadalan ko nila dire og ila gusto ipatisting sa ako ang Instant Hobby Express Instant Bihon. Hobby Express Instant Bihon. Bihon, dili pansit canton, dili noodles, dili sotang kon, dili bihon. And next. Ah, di ba? Guwapo na, di ba? Parang walang changes, ano? Walang kwenta. Sarap! Bihon nga! Alright. Kamulot ka sa instant bihon. Ito na po ang atong question for today. Sorry ha. Ngano ang mga ex kay blank? Again, ngano ang mga ex kay blank? Ayan, so muni ang atong gipost sa atong Bitok-Bitok University Facebook page. Sabi ni Rasta Caballes Tablando Caritas, ngano ang mga ex kay lisod i-friend? Siyempre, nasakitan ba ya? Tayo mo lugar i-friend, barang unsa lugar, barang wala lugar na hitabo. Pero actually, depende mo kung nasa imong sala. Kung ang imong sala kay medyo major, so mo nang di nila madawat ang kamatuoran. Para makalimutan ko na lahat ng sakit. So di na i-friend, mag-friend pa man ta. Pagkumani mo pasakitan ang akong kasing-kasing na friend lugar unsa. So mo nang uban, i-block dayon, ana. Sabi ni Dave Michael Gascon, ngano ang mga ex mo blooming adtong sa kami pa kay bulingit.
Actually, dapat inganatan ang mga magbulag. Pwede nga magpagwapa din ka, kay siyempre ang pinakalami yun nga balos di may gala, kanag yung samot ka kalami. Kaya dito magtanaw sa mga, my God, mo ginakong exo, lami na kay siya, bay. Pangit ba ako? Kapalit-palit ba ako? No! Then why? Sa una, kagiron mo ginasama, pero karon hamis na, bay. Diba? At least na siya'y pagmahay. Dili kay kung nagbulag mo, nagpasagad ka, pagtanaw niya, my God, nisamot sa kapangit. May na lang yun yung gibulagan na ako siya. O, diba? Ngano ang mga ex kay ay hara makarealize na mahal ka niya kung makamove on na ka. Kay padayon mag-sorry-sorry, mahal ta kayo ta ka, dili na ko kaya nga mawala ka kung kailangan may iba ka na. Kalami ba puspusan? Pero, aminin, gikilig. Silang lang ako. Ayan. Sometimes ganun talaga. Na yung mga butang nga gina-take for granted. Diba? Pag wala na, ayan yung ay, nga pala, no? Ano ba? For example, mag-uyam na, dugay na, sige ka gihatod sundo, katod sundo. Tungod kay, perminti na niya ginabuhat, gina-take for granted ang nimo nga, ginahatod ka niya, ginasundo ka niya. Nung nagkahiwalay na, nagbulag na, ayun na. Paabot ni mo, hala, wala lagi kasundo sa ako. Ay, nga pala, bulag naman dahil ba? Di ba? So, anong nangyari? Tapos, na-hold up din ka. Di ba? Tawanan na ito, umirisi ni mo. Da. Sabihin mo sa akin na mahal mo ako. Na mahal mo uli ako. Na tayong dalawa na lang uli. Ngano ang ex kay bitter, kaya ang nagmahay kay ilang gibiyaan ng one of a kind niya, ni samot na kalami, wajud ka torjak. Hoy! Si Marge Ibanez. Nasa na yung mga anak. Nga ang gimingaw siya, dili sa inyong gugma, kung dili wag siya katilaw nimo. Sam. Don't panic. I'm surprised you didn't notice it was a different cup size. Si Jem Cabeltes, abig maon, ngano mga ex, abig maon na totally opposite man day siya sa imong dream husband. Dream husband? There's no such thing as a dream husband. Walay perfect nga tao. Kamusta kay gusto niya nga dapat ingani. Pag mo nang masakitan mo, kay sometimes, na-expect mo nga dapat ingani siya. Nalay isa diya nga di niya mabuhat, masakitan di ka, ay, dili siya ingana. So, tendency, matulog po ka sa lain. Tendency na po, na po isa, ingani ka po niya ma-expect, ingani. Ayaw pag-expect. Kaya the more ka ma-expect, kung di niya mahatag, masakit yun. Nga, sabi ni Miguel Legaspi, nga nung mga ex, pangit o mauyab after breakup. Come on. Pangit lang nga, pero bitter lang sa Miguel. Pagtanaw nimo, pag-check nimo, nagbulag na mo, tapos pagtanaw nimo, nanguyab sa, ha? Muna yung bago? My God, pangit kay siya. Layo rin kay sa imo best. Mapangit ba na, o bagtakon man, dako nag-ilong, pero sa ngalan, gibulagan gyapon ka, gipulihan gyapon ka. Mao na yung realidad, diba? Kung layo rin ang babae o lalaki basta magbulag, no? Pag ang babae, pag mayingon ang iyang friend nga babae nga, girl, nagbulag na mi girl, kay nasa'y lain. Unsay tubag din sa friend na girl. See? I told you, di ba? Sa sugod pa lang. Iyang naong, klaro nang yung kaayo nga, chick boy yung kaya na sa girl. Tanawa, nasakitan na noong ka, di ba? Gig nagta ka girl. Sugod pa lang, wag ko'y salik ato nga laki. Ano? Pero ang lalaki, mas lami ang lalaki. Pag magbulag ang lalaki, Brad, nalagi lain ako ka, Brad. Ang mga lalaki, mas cool ba? Okay na, Brad. Or kabala ka, Brad. Diba? Mo text lagi pa na siya. Magbalik lagi pa mo. Ana dapat. Ana mga lalaki supportive. Pero ang mga babae kay, ang mo mga babae mo, samot sa dugsugnod mga higala. Ito pa. Kain mo ulit. Mas lami ni kung kuan pa, init-init pa, ha? Sarap. Ngano mga ex-pilingon nga naka-move on ko nung pero sila wala di ito. Nasa may nga may gala. Munang uban, magdali-dali din panguyab. Mag-post dayon, magkita, magpa-picture yan og mga holding hands. Para ipakita nga naka-move on ako dire. Wako na sakitan, no? Ako ba sakitan? Ano ang mga ex daw? Wala may bisa pa sa una. Ano lagi? Pag mag-uyab, alam mo, pag mag-uyab pa, grabe ang praises, no? Gwapo siya, nitsurahan siya, nindot siya, ana. Pero pag magbulag na galing, actually, wagi ko, my God, pangit ito siya, best, grabe yun. As in, bagtakon, hugaw tuhod, itong ugsiko, grabe kay siya ay, sa tiyon anay lang, may lang yung nagbulag, may kay, pangit kay, napugos sa ko ato.
Mao ba? She's not my type. Hindi rin siya kagandahan. Pero siya ang nagpapaganda ng mundo ko. Ngano ang ex kay Igat? Napulihan lang kaglaid, Igat na dayon. Tanay ba masuko pag nagbulag karon ta sunod semana nakauyab masuko dayon. Ngano napagid nay kuan niya dapat 3 months ha. After 3 months pag ka manguyab. Ganun talaga. Pero kasagara pod pagka nagaling bago pa mo nagbulag tapaka pila ra ka days na dayon actually dili na ba gi-overlap mo ana. Daan na siya. Nagulat na nagpanong nga magbulag mo insigida eto na dayon. Ngano ang ex kay nagbayot after nabulagan? Ayan, pwede. Na-realize niya nga mas lamig di ay ang parehan niya og kuan lahi. Ang dating ako. Dahil unti-unting bumalik ang lambot, kembot at pilantik sa buhay ko. Ngano ang ex sabi ni Shaira, mubalik ra sa imo kung naka-move on na ka. May mga ganun no. Okay na tanan naka-move on na ka na nakibag-o. Tapag diya na ka sa process of moving on, mag-PM din siya, hey, issue. Diba? Ikaw sa nga napakipilis gamay, samo kayo siya, ay, samo kayo. Alam mo, sa talagang na lang, usahay pod, nganong kasagara mga ex, assuming sa mga post sa ila pong ex, doy, anay doy ha, kung nagbulag na mo doy, dili sa ingon nga matag-post niya sa Facebook doy. Sige lang diya po kagunaw na doy nga para na sa imo doy. Nay, ano nga nang mga ex? Na feeling nila kay ang about sa iya ha. Nagbutang na siya I miss someone. Ikaw din kay assuming po ni ka my god daan ko palagi tanawan nagbasol siya. Gimingaw siya sa kuha. Wa ka pala yaring mama dito nga OFW. O di ba assuming ka lang. For example, paborito niyong kaunon ang mais, nagkaon siya mais. I miss someone because of this. My God, talawan, nanumduman ko niya, tungod yun na sa mais ba? Wala ka kabalo ba siya isuon dito? Kaya mahilig pong mais, di ba tanan? Uy, ginaw ka muna ng tanan may gala. Again, kamo, paminaw mo, itag ninyo ang mga ingani. Kamong mga ex, daily mag-assume nga ang i-post sa inyong ex, kamo dayon na. Ha? Dili. Assuming lang mo. Nakalimot na siya, dili na ka mag-unaw na pag advance kayo, ha? Alright, o sa talang po nag-follow nung sa Facebook, daghang salamat. Thank you very much. Kung naghatag po sila mga products, thank you very much. Ang bihon, thank you. Fighter 50, PDT Lubricants, daghang salamat sa inyong tanan. Hantod sa sunod na pod. Kung ganahan mo ani, pakishare o like ani. Thank you very much. Comment below kung sa inyong mga suggestion o sa inyong makasulti ani nga video. Alright? Daghang salamat. Ingat mo tanan. I love you all. God bless. Bye.